nakita po yung tatay ko, nasa puno daw po ng saging, nakhandusay na wala ng buhay. Atake daw po yung sa puso kasi nangitim na po yung katawan niya. Nasa kabilang linya ng ating telepono si Cheryl. Magandang hapon sa iyo, Cheryl. Mari nyo bang maikwento sa amin yung pangyayari muna? Ay, nag-ano po siya, pumunta po siya ng bundok. Alauna po. Tapos po nung dumating po yung mga kapatid ko, tinatanong ko sa akin kung dumating na si Papa namin. Opo. Tapos po, sabi ko, hindi ko po alam. Hanapin po doon sa mga kaibigan niya o kaya kumpare niya, baka nandoon. Tapos nakwento po sa akin ng kapitbahay namin, di pa daw po dumarating. Opo. Alas 5 na po. Tapos po, pinahanap ko po sa mga kapatid ko, hindi nila makita. Opo. Alas 6 po, pinakabahan na po ako. Pinapunta ko na po sila ng bundok, nagpatulong na po ko sa mga kasamahan namin sa lugar namin. Opo. Tapos alas 9 na po, hindi pa talaga po nakikita. Nagpatulong na po ako sa barangay captain namin na magpatulong sa barangay Tanod. Alas 10 na po, wala pa po, hindi daw makita. Sabi po, pwede daw po umaga na lang kasi madilim daw po, hindi makita ng maayos. Madelikado po daw. Opo. O kaninang umaga po, alas 6, pumunta po sila ng bundok. Nakita po yung tatay ko, nasa puno daw po ng saging, nakhandusay na wala ng buhay. Opo. At ang dahilan niya, ma'am, ay manguha ng saging para pambaon. Opo. Pambili po ng karagdagang gamit ng mga kapatid ko. Opo. Ilan po ba kayo magkakapatid, ma'am? 8 po. Ilan yung nag-aaral na sana'y bibigyan ng Dalawa na pambaon? lang po. Opo. Ano ito? Nasa elementarya po ba, ma'am? Nasa high school na po. High school. So, talagang ang trabaho ng tatay niyo ay pagsasaka. Opo, saka mangingisda po. Ano raw yung naging sanhi ng kanyang pagkamatay, ma'am? Atake daw po yung sa puso kasi nangitim na po yung katawan niya. So, meron na po ba itong, maliban sa nangyari sa kanya ngayon, ay meron na po bang history na nagkaroon ng inatake ito sa puso, itong ama mo? Wala pa po. So, first time po ito. Pero alam niyo, ma'am, na meron siyang sakit sa puso. Wala po, hindi ko po alam. Hindi naman po siya nagkukwento sa amin. So, wala po kayong alam kung ano yung sakit ng tatay niyo. Eh, meron na pala itong sakit sa puso. Kumbaga, iniindan niya na pala itong sakit niya, ma'am. Opo, tinatago niya lang po sa amin. Opo, pero nung before ito mangyari, meron bang mga pagkakataon na sinusumpong ng kanyang sakit sa puso itong tatay mo? Hindi naman po. So, hindi niya pinapakita sa inyo? Opo, hindi ko po alam. So, Kasi ngayon... wala naman po kaming nakikitang sa kanya. Opo. So, before ito mamatay, ma'am, nagpaalam pa sa inyo ito na mangunguha siya ng saging. Opo. Maliban sa inyong tatay, sino pa yung naaasahan nyo sa pang-araw-araw nyo? Itong nanay nyo, ano yung pinagkakakitaan? Ay wala na po kaming nanay. 9 years na pong patay. Nag-iisa na lang itong tatay nyo na nagtataguyod po sa inyong magkakapatid. Opo. Opo, sa magkakapatid, ma'am, meron na po bang nagtatrabaho? Meron ng hanap buhay? 2 po. Siya rin yung nakakatulong ng tatay mo sa pang-araw-araw nyo? Opo. Kayo na lang palang magkakapatid ngayon ang magkakasama ngayon, ma'am, ano? Sa isang bubong po ba ito? O meron ng kanya-kanyang pamilya rin yung iba? Meron na po. Wala po. Malayo po sila sa amin. Ako lang po yung kasama. Opo. So ngayon, ilan kayong magkakapatid na naiwan dyan sa inyong bahay? 3 lang po. So 3. Ikaw, ma'am, meron ka na bang pinagkakakitaan o hanap buhay? Wala po. Okay. So paano ngayon yan, ma'am? Saan po kayo kumukuha ng pang-araw-araw nyo ngayon na namatay po itong tatay nyo? Wala nga po. Sino na po yung nagpapaabot sa inyo ng tulong, ma'am? Wala pa po. Pero ngayon, nakaburol na dyan sa inyo yung tatay nyo. Nasa Corinarya pa po. So, ngayong araw ay dadala na dyan sa inyong bahay itong... So, wala pa kayong nababayaran man ni kahit piso? Wala pa po. Ang pinakakailangan nyo ay yung pambayad dun sa Corinarya. Opo. Meron na po ba kayong nilapitan na maaring tumulong po sa inyo? Wala pa po. So, plano nyo, ma'am, dyan na lang, ma'am, iburol sa inyong bahay, itong tatay nyo? Opo, sabay na lang po. Ito bang pangyari, ma'am, na laman na rin po ba ng iba nyong kapatid? Opo, tinawagan na po namin sila. Gaano ito kahirap, ma'am?
sobrang hirap po. Itong tatay nyo talagang masipag, talagang kahit anong ginagawa para... Sobrang sipag po. Sige ma'am, standby ka lang po para sa maaring maipabot na tulong, makakausap natin si Sir Gerson Alvarez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Camarines Sur. Itong pamilya talagang wala po, Sir Gerson. Ano po ang maaring kayang maipabot na tulong ng Ako Bicol Party List dito sa pamilya? Bali po ang isa sa may tutulong ng Ako Bicol Party List, lalo na nagtitong masasabi ko, mabibigyan po natin siya ng burial assistance. Kailangan na po ma-comply yung requirement para po matuloy-tuloy yung makuha agad mo. Apo, speaking of requirements po, Sir Gerson, ano po yung mga requirements? Isa sa requirements po niya dahil nasa bundok po siya na nawala ng buhay. Bali po sa magpaparehistro po sila niyan doon po sa munisipyo. Doon po yan sila magpapatala and magpapacertify po sila sa doktor ng munisipyo para po mapirmahan po yung death certificate nila. Apo. And pangalawa po, pag nakuha na po nila yun, magpapapirma po sila sa coronaria para formal na ma-register yung bangkay. And after po yun, dapat po may funeral contract po sila, yung kontrata sa coronaria. And Apo. may certification of balance. Pero kung wala pa naman po silang dinown, pwede naman po yun na wala pang dinown. Then yung kung sino na po yung maglalakad, yung mga po si ate ang maglalakad, ini-authorize po siya ng dalawang kapatid niyang nandyan sa kanila. Opo. So, ibig sabihin, after na makumpleto po itong documents na sinabi nyo, Sir Gerson, ay maaari na silang pumunta po dyan mismo sa tanggapan po ng Ako Bicol Party List dyan sa Camarines Sur, sa Naga. Opo. Possible po. Pwede nga po kung kakayanin bukas o kaya sa Webes, ayusin agad natin yung schedule nila. Opo, at maliban Sir Gerson dito sa Burial Assistant, kasi naririnig ko talagang walang-wala sila, meron pa itong anak na dalawa na nag-aaral sa high school. Pwede po ba itong maipasok sa educational assistant na program ng Ako Bicol Party List? Opo, possible po na matutulungan po sa educational assistance pag mag-go na po yung mag-advise na po ang Bicol. Pupuntakin po natin sila sa pagpagitan ng municipal coordinator na si Tagawat Aran Valenzuela. Opo, dahil po dyan, ano po yung mensahe natin, Sir Gerson, dito sa pamilyang naiwan po? Medyo lang po, nakaka-abot nga rin kaya sa Bicol, nakaka-mundo. Siguro po, i-ready pa lang po ang pamilya pa. Tirangan daw na magbundo, mabalik pa po din sa normal. Kaya medyo masakit lang po. Kaya mo yan, tatakbuhan siya po sa bukid. Kung may kinuha siya, importante para sa iyang mga... Opo, Sir Gerson, kunin ko na rin yung pagkakataon in case na meron po tayong kababayang Bicolano, especially dyan sa probinsya ng Camarines Sur, na gustong humingi ng tulong sa Ako Bicol Party List. Ano po yun, Sir Gerson? Dahil po, punta lang po sila dito sa opisina ng Ako Bicol. Kung hindi po, kung halimbawa na datingan nilang sarado pa, may number po iiwan para po makontak ka na. Medyo kasabihan. Dahil po dyan, maraming salamat po, Sir Gerson Alvarez. Siya po ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Camarines Sur. Maraming salamat po and magandang hapon. So yan, balikan ko lang si Cheryl, Apo, narinig nyo mula sa Ako Bicol Party List, nagpapaabot po ng tulong na burial assistant po dito sa tatay nyo. And maliban po dyan, maaari pong tutulong rin po dito sa dalawa mong kapatid na nag-aaral sa senior high school, itong educational assistance ng Ako Bicol Party List. Ano po yung magiging mensahe natin, ma'am? Maraming
Maraming salamat po sa ako dito. At salamat din po sa inyo. At kami po sa aming program ay nakikiramay po sa inyo. At kami po ay tutulok. Meron po tayong staff na tutulong po sa inyo para masiguro po na may paabot ng Ako Bicol Party List itong tulong nila para sa inyo. Salamat po. Maliban sa tulong mula sa Ako Bicol Party List, ay sa aming program ay magpapaabot ng munting tulong para sa inyong dalawang magkapatid na nag-aaral pa. Salamat po. Apo, at maraming salamat po. Din, Salamat din po. Apo. Sige po. Asahan nyo rin po na alalay po ang aming team hanggang sa matanggap nyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List at syempre sa aming program.